pala sa mga nanood ng ating first video na kung saan gumawa tayo ng isang OOTD top and skirt from old dress. Yun guys! Salamat nga pala sa mga nag-subscribe sa ating channel at sa mga nag-effort talagang mag-leave ng kanilang mga comments. So good news nga pala guys, sinendan po tayo ni YouTube ng isang congratulations message. So yun guys, shoutout nga pala dun sa mga taong nag-effort talaga na mag-iwan ng messages sa ating video. At syempre sa mga nag-PM, so shoutout sa kanila. Yun, thank you nga pala sa mga nag-message sa atin, nag-PM na ituloy daw natin yung ginagawa natin. So, nakaka-inspire daw, more videos daw. So, here we are. Ito na yung second video natin. So, hi guys! Ipapakita ko sa inyo, ito yung damit na gagawin natin ngayon.
worry guys, malapit na tayo. Kapit lang. So yun guys, natapos ko na yung pagtatahi mula dun sa kanina na long sleeve na sobrang nakasakan at sobrang luwag. So guys, nagawa ko na siya. Tiring! Ito yung pinagdugtong ko sa manggas niya. Kinapit ko actually yung mahabang manggas, tapos ito yung ginawa ko, diba? Nakita niyo naman kanina. So, syempre pareho ko silang nilagyan kabilaan. And yung dulo, yun siya guys, oh. Diba ginupitan ko? So, yung pinakadulo, yung idinugtong ko. So, ano nga kayang itsura nito? Na-excite na ba kayo? Let's see! Yan guys! Ito na siya! Ang cute niya pala. Oh! Parang gusto talaga siya guys. Look! So, ito yung itsura niya sa harap. Ayan siya guys. Kasi pinagdugtong ko siya, diba? So, ito yung manggas niya. And ito siya sa likod. Yan. Thank you so much guys for watching this video. Salamat sa pagtsatsaga. Kung nagustuhan nyo ang mga pinagagawa ko sa video na ito, pwede nyo i-click ang like button. Pwede rin kayo mag-iwan ng comments. At of course, pwede itong i-share sa inyong mga kakilala. At syempre, dun sa mga hindi pa nagsusubscribe sa aking channel, pwede nyo pong i-click ang subscribe button. At idamay nyo na rin po ang notification bell para manonotify kayo sa mga susunod kong videos. So guys, thank you so much for watching. See you on my next video.